Hello, Mayor. Hello. Good evening. Thank you. This is dedicated sa atong mga katalunan. We hope na hindi makatabang pag-ispan. Hello, what's up everyone? So, good evening! Ayan! So, what you can see, nandito po tayo ngayon sa Ysalina Bridge and it is the opening of the Ysalina Bridge Lighting. So, tinatawag nila itong Ysalina Bridge Lighting and ayan! Kakasimula lang guys and it's very beautiful. Ayan! May pa-ring light tayo. Malalaki yung mga ring lights natin guys. So, let's go! Ring light bang hinahanap nyo? So, marami dito guys oh. Pili lang kayo kung anong gusto nyo yung size. So, meron po tayong iba't ibang ring light. So, sa mga gustong umorder dyan, PM lang, comment below. Hello once again. And ayan, it's official guys. Open na po yung Ysalina Bridge Lighting dito po sa Cagayan de Oro. So, if you have time, punta lang kayo dito sa kanilang bridge. Okay. So, sa mga hindi pala nakakaalam kung saan yung Ysalina Bridge, it is also known as Carmen Bridge. Yes, beside lang po sa City Hall ng Cagayan de Oro. Okay, so sa mga o-order ng ring light dyan,
ibang klase po tong ring light na ito because it changes into different colors, okay? So kailangan nyo pong i-comment kung anong color na gusto nyo so that yan po ma-pack po natin ng mabuti. So yan guys, may nakilala po akong vlogger slash prankster from Manila. So this is my Clayton. Yes. Nagpunta ako dito para humanap ng jowa o kaya nagpunta ako para matignan ko kung gaano kaganda yung CDO. Ayan. Tuturuan tayo ngayon ni Clayton kung paano pumunta dito at kung ano yung makikita nyo. So, let's go! So, what's up mga kawakwak, no? Magandang gabi pala. Kung kayo po ay pumunta sa Cathedral, makikita nyo kung galing kayo ng Gogon. So, sakay kayo ng jeep, patag yung ruta para makarating po kayo dito sa Cathedral. At saka pagdating dito, may makikita tayong mga lights, yung tulay ng pag-ibig na sabi nila, pero bakit wala pa rin pag-ibig? So gano'n, no? Ano makikita nyo dito is yung lights, napakaganda, at saka yung mga sasakyan, napakahina magmaneho kasi may mga RT na matatakot din silang hulihin kasi walang pangbayad. Okay guys, so ito po yung bagong attraction dito sa Cagayan de Oro. So come and visit now because it's officially open. So yes, enjoy! Ayan guys, so pagkatapos nyo sa bridge, pwede kayong pumunta sa Gaston Park kasi meron na namang lights show dito. Ayan, so nakalimutan ko guys, Valentine's pala ngayon. Ganyan talagang mga single, nakakalimutan na yung ano. So bumili na tayo ng bulaklak for ourselves. Gusto niyo yung ganitong bulaklak? Sinong gusto dyan guys? Happy Valentine's! Ang puso-puso, ang sakit ng... Dito na tayo ngayon sa Gaston Park at maraming mga couple dito, no? Ang sakit sa mata tingnan, di ba? Mga bitter. Ayan, so you can see the lights there and the fountain. So maraming nagdi-date ngayon kasi Valentine's Day. Valentine's Day daw ngayon guys. So ayan, mag-spotting tayo ng mga couples. By the way guys, may kamita pala ako ngayon. Ang tagal! Naiinis na ako ha. Ikaw nakamita ko, manda ka. Ang tagal mo. So, malapit na yung kamikap ko. Ayan, so nandito na siya guys. Ayan siya, oh. Hi! What's your name? Angie. Ayan. So, ba't ka nandito? Kasi may usapan tayo. Hindi, kasi single ka, di ba? So, shoutout sa mga single dyan. Fresh na fresh. Yung may-ari po ng Abenson, guys. Ayan, huy. Naghahanap to ng jowa, guys. May-ari po ito ng Abenson. Mayaman po ito, do. Promise. Ang tagal niya, di ba? Hoy, kanina pa ako dito ah. Wow, Tagalog ka na pala, no? Tagalog pala kami. Sige na, pagbabay ka na. Bye! Bye! Alright guys, so yun po ang ating vlog for today and I hope nagustuhan nyo. So please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and huwag kalimutang i-click yung notification bell button para naman ma-update kayo sa next upload ko. So, goodbye everyone! Have a great night!